Dear love, akala ko dati, finding the love of your life is simple. Parang rom-com. Yung tipong magkakabanggaan kayo sa bookstore, magkakatitigan, tapos boom! Soulmates! Yun ang akala ko. Kabaliktaran sa totoong buhay. Dahil ang katotohanan, hindi palaging may background music. Madalas ang meron lang, awkward silences, red flags, at mga lalaking hindi pa rin makamove on sa mga ex nila. Sa totoo lang, nakakapagod makipag-date. Pero hindi din naman kasi tulad ng magic na may kakatok na lang sa pintuan at sasabihing, "Hi, I'm the one!" O yung tipong may babagsak na lang na malaanghel na lalaki sa aking harapan. How I wish na ganun. Kaso hindi. I need to get to know people. Kaya heto ako sa ika-15 na pagkakataon. I'm here again sa isang restaurant. At oo, tama ka ng hula. I am on a date. My 16th date. Hi, number 16. Number 16? Yan ba ang mga nicknames mo sa dami na ng mga nakadate mo? Nakakalito kasi sa dami. Nakalimutan ko na yung mga pangalan kaya numbers na lang. Mas madaling matandaan. Take a seat first. Greta, right? Thank you. Yes, Greta. I'm Joey. Madali lang naman sigurong maalala yung name ko, ano? Oo, madali lang. 2 syllables lang eh. Teka, tinawag mo akong number 16. Ibig sabihin, 15 na nakadate mo? How's it? All failed. Should I be honored? Or nervous? Both? Bakit, Joey? Do you wanna know about the highlights sa mga naging dates ko? Yes. Curious ako. Oh, please, Greta. Tell me the top fails. Gusto ko malaman para maiwasan. Alright. Makinig kang mabuti. Pero bago yan, umorder na muna tayo, okay? I'll call the waiter. Waiter! Yes, sir. Ma'am, pleasant evening. What's your order? Ako, I'll have the creamy truffle mushroom pasta. Tapos, ice roasty, please. And for you, sir? I'll try the slow-cooked beef stew and hot hibiscus tea, please. Excellent choice, sir. Gusto niyo po ba ng warm bread basket while waiting for your orders? Yes, please. Gusto ko yung garlic herb butter niyo dito. My pleasure, ma'am. I'll serve everything shortly. Just give us 15 to 25 minutes. Enjoy your date po. Thank you. Wow, Greta. Mukhang hindi mo first time dito ah. Sana sinabi mo sa akin para naman nadala kita sa ibang restaurant. Sino kasama mo dito? Ano ka ba? Okay naman dito. Gusto ko yung service, saka yung pagkain. Ang kasama ko dito, si date number 13. Okay. Number ni Judas. Dun pa lang, alam ko nang hindi maganda ang experience mo sa kanya. Ayaw mo na chronological order yung pagkwento ko? No. Gusto kong simulan with your date number 13. I think, mas exciting dahil nag-date din kayong dalawa dito. Okay. Kita mo yung table na yun na may nakaupong cougar at baby boy? Uy, grabe ka naman. Paano kung magnanay o magtita yun? Uy, may magnanay ba at magtita na halos maglingkisa na? Ikaw talaga. Kaya siguro wala kang napili from all those 15 days kasi masyado kang judgmental. Hoy, hindi ah. Marunong lang talaga akong mag-profile at kumilatis. Anyway, sa table na yan kami umupo. Maayos siyang manamit, mukhang mayaman. Kita ko, mamahalin din ang relo. Pati pabango, amoy pang mayaman. Okay, mukhang maganda naman ang pagkakadescribe mo. So, anong naging problem? Crypto bro. Alam mo yon, walang ibang bukang bibig kung hindi puro NFTs, Bitcoin, and paano ba kumita habang natutulog? He made me feel na hindi date ang hanap niya kundi investor. Okay, next number. Date number 1. For sure, less expectations ka dito. Or... Wait, alam mo, hindi ako nag-e-expect ng bongga. Kasi nga, first date ko. At hindi ko pa alam kung anong ayaw at gusto ko. Pero, alam mo kung anong hindi ko inaasahan? Ano? Nagdala ng resume! Ano? Baka naman kasi sa dami ng ina-applyan niya, akala niya sa HR ka. Hindi ko alam kung lutang ba o ano, pero literal, may dalang papel. Pero hindi para sa kumpanya. Kasi ang corny, may nakalagay na nag-a-apply as their lover sa, sa puso mo. Sus!
Sobrang cringe. Next. Date number 2. Alam mo na, the usual. Puro kwento tungkol sa ex. At eto pa, halatang hindi makamove on. May pictures pa sa gallery. Baka naman naghahanap ng rebound. Tumpak. Eto, si date number 3. Oh. Teka, sinave ko yung picture niya dito sa phone ko eh. Kasi siya ang pinakagwapo. Artistahin. Makikita mo talagang mukhang laki sa aircon. Eto. Parang naliligo ng gatas, diba? O, tignan mo. Ang outfit. Old money vibes. So siya ang pinakabet mo dahil gwapo at mayaman? Anong mayaman? Diyos ko, nakalimutan daw niya yung wallet niya. Ending, ako pang nagbayad ng lahat ng in-order namin. Pero pustahan umulit ka pa ng date. Ano ba? Umamin ka na. Ang gwapo eh. Kahit naman siguro walang pera yan. Oo na. Umabot hanggang 3 dates. At ikaw ang nagbayad ng lahat ng naging dates nyo? Oo. Shh! Ano ka ba? Huwag kang maingay dyan. Basta gwapo talaga, Lahat gagawin? Change number na. Dito na tayo kay date number 4, okay? Nakita mo, ang gwapo sa picture, di ba? Siyempre, naka-filter. Tumpak! Puro filter pala! Pagkakita ko sa personal, ay nako, catfish! Pero nilibre ka naman ba? Oo naman, pero kasi hindi gwapo. Photogenic lang. Tapos, si date number 5, Oh. literal na mama's boy. May curfew! Hanggang 9 p.m. lang daw at mapapagalitan siya ng mama niya kapag late umuwi. Really? Ilang taon na ba siya? 29! Pero nagtatago pa rin sa saya ng nanay niya. That's unbelievable. Diba? Date number 6. Masyadong alpha. I can't stand. No for patriarchy. Eto namang si date number 7. Oh. Sobrang nonchalant. Isang tanong, isang sagot. Halos mapanis na yung laway ko. Wala na nga akong maitapik. Kulang na lang tanungin ko ng fast talk, sex or chocolate. Lights on or lights off? O, diba? Ang boring! Oh, si date number 8. Dinala ako sa sinihan. Bakit ka naman pumayag na sa sinihan ng date? Ano magagawa ko? Gusto ko rin naman na mapanood yung movie na yun. O sana naman maganda yung experience mo sa movie date nyo. Hindi. Ni hindi man lang bumili ng sarili niyang popcorn at drink. Nakihati pa sa binili ko. Damn, last 6 dates. Pero eto ang exciting. Si date number 9. Lucky number. Ay, hindi lahat ng 9 ay buenas, no? Alam mo, kalalaking tao. Hmm. Naniniwala siya sa zodiac signs at hindi niya na gustong ituloy yung date namin dahil incompatible daw kaming dalawa. What? Bakit? Ano bang zodiac signs nyo? I'm Leo. Siya naman Taurus. Ang sabi niya, masyado akong fiery para sa grounded niyang personality. Like, wow! May mga lalaki palang nagbe-base sa zodiac signs? As in, literal na pinatay yung spark dahil lang sa birth chart. My God, wala mo lang effort na kilalanin ako beyond the astrology. Sana sinabi mo sa kanya, sorry, I don't date people who use Mercury retrograde as a breakup excuse. Hoy, bakit alam mo yun ha? Oo, mali ang iniisip mo ha. Hindi ako zodiac nerdy. Nababasa ko lang yan sa mga memes. We, siguraduhin mo. Sige na, si date number 10 na. Kababata ako. Wala, para lang talaga kaming magtropa. Wala ko gaanong say about dito. Ang boring din ikwento. Si date number 11 naman, hindi ako sinipot. As in, naghintay ako ng 1 oras pero hindi dumating. Baka hindi ka niya type. Choosy pa siya ha? Mukha nga siyang anglerfish. Kanina si number 4 catfish. Si 11 naman anglerfish. May mga tao palang mukhang isda. Meron no? At sila yon. Okay, si date number 12. Parang kamag-anak ni Francisco Balagtas. Sobrang makata! Tapos ang daming mga mabulaklak na salita. Hindi ako fan ng mga ganun eh. So, hindi mo gusto yung mga words of affirmation? Ang cringe kayang pakinggan. Okay, last 2 failed dates. Date number 14. Oh, Kaklase ko ng college. Wala, akala ko date pero turns out nagpataasa lang kami ng ego. Kung sinong mas may okay na career and all. Higit sa lahat, walang spark. and for the last? Date number 15. Last month, he was married. What? Hindi mo alam nakasal siya? Aba, hindi naman niya nilagay sa description niya sa dating app eh. Sinabi niya lang sa akin after namin kumain. Oh. Tapos ang weird kasi, alam mo kung ano sinabi niya? Ano? Ang sabi niya, hiwalay kami emotionally. Pero,
magkasama pa rin sila sa bahay para lang daw makatipid sa bills. Like, I can't believe all these people. Hindi ka ba napapagod? Because after all those 15 failed dates, you're still here. Dating. Well, nakakapagod honestly. Pero, malay natin this time, okay na, right? You think? Hindi mo pa ako lubos na kilala. Pero maybe I should thank every one of those 15 guys because they led you right where you belong. Ang totoo, gusto ko yung pagiging prangka mo. And tingin ko, you are fun to be with. Wow! Hindi ko alam kung matutuwa ako maaawa sa sarili ko. Kasi 15 dates talaga ang kinailangan ko pagdaanan bago makarating sa'yo. Sabi nga, sweet 16. Malay mo, ako na pala yung magbibigay ng sweetness sa buhay mo. Kasi you are so bitter sa 15 dates mo. Ang smooth Tinadaan mo sa charm at sa galing mo mag-pick up line. Here's your order, ma'am and sir. I hope you're both having a great time. Enjoy your orders. Thank you! At sa unang pagkakataon, nagkatitigan kaming dalawa. Kitang-kita ko ang ningning sa kaniyang mga mata, ang pula ng kaniyang mga labi, at ang malarosas niyang pisngi. Mas lalo ko pang nadama ang pagkaromantik ng paligid nang magsimulang tumugtog ang jazz music. You know, for the first time in a long while, naramdaman ko rin to. Yung hindi ko kailangan mag-adjust and everything. The way we talk, natural lang. That's what I like about you, Greta. You're just you. Witty, unfiltered, brutally honest, and somehow, still a hopeless romantic. Eh ikaw, bakit ka nakikipag-date? To be honest, this is my first date. And now I'm starting to think, maybe we should have a second date? Kasi, kung ganito tayo agad kasi sa simula, bakit pa ako maghanap ng iba? Kung ganyan ka magpahabol ng linya, aba, oo ang sagot ko for our second date. Then let me seal the deal. Let's have dinner next weekend? Deal! Pero, promise mo muna na Ano yun? wala kang asawa, wala kang birth chart obsession, at hindi tayo kakain sa vegan cafe. Promise. Wala akong asawa. Wala akong zodiac obsession. Oh look, beef ang order ko, remember? Pero, seriously, next time, gusto ko naman makilala ka. Yung ikaw, hindi yung version mo sa mga failed dates mo. Ngayon, alam ko na kung ano ang mga ayaw at gusto mo. Greta, alam mo kung ano ang pinaka nagustuhan ko sa'yo? Based sa mga kwento mo? Yung alam mo ang worth at boundaries mo. Well, it took me 15 dates to learn that. Then, I'm lucky. I met you on your 16th. So, same time next week? See you next week. Do you think aabot tayo ng 15 dates? Ikaw, sa tingin mo ba, kakayanin mong ako lang ng paulit-ulit? Kung ganito ba namang kagandang babaeng makikita ko, kahit 15 times dates pa. Pulero. Dear love, 15 dates, 15 tries, 15 paasa, palya, at paulit-ulit na tanong sa sarili ko kung ako ba yung may mali. Pero ngayong gabi, ibang klase. Hindi siya perfect, pero hindi rin ako nagpanggap. As in, walang filter, walang script. Sa unang pagkakataon, nakaramdam ako ng kilig, interes, at kalmado ko. Kaya pa ang isip, si Joey? Oo, maaaring masyado pang maaga para sabihin. Hindi ko rin alam kung pangmatagalan pa talaga siya o isa lang din sa mga kwento kung ikukwento bahalang araw. Ngunit gusto kong paniwalaan na sana siya na ang lalaking huli at paulit-ulit kong makakadate habang buhay.